Ang balik classmate sa jahan ko Lain-lain na ilamin say. Why gid sila fix kasi pagkalunis bala nga change mind na naman sila. Oh my. Imagine bala passion mo bala. Tapos hindi man lang gali. Hindi man lang gali included. Good evening, Sir Tams. Kamusta ka na, Sir Tams? Diyos ko mio. Why gid siya lain-lain gid siya Pernila yang agin unsent ya. Sige, Sir Tams. Thank you. Thank you, Sir Tams. Hello, good evening, everyone. Ay, kaluoy ang bata. Tapos sa tuoy yung mamaylan, 5-year-old na sunog. Ilabalayara sa sulod kampo. Fee Wellness Vlog. Good evening.
Ay, dating dikit ako sa iyo, ma'am. Few, few wellness vlog. Dating dikit ako sa iyo. Mag-play ako ng ano mo ha, video mo. Alkaline machine for repair. Ito oh. Hello, Ma'am Jean. Good evening po. Uy, Tita Atienza. Uy, you're so bad. Hindi pwede dito ha, Tita Atienza. Bakit ka nagsabi ng ganyan? Don't say bad word. This is live. Makikita ng lahat. So please, huwag kang ganyan. Delshad, good evening. Baby Bear. Huwag mong ulitin yan ha, Tita Atienza. Don't say bad words. Masama niyan. Good evening din. Delshot. Pupuntahan ko channel mo ha. Tatapusin ko lang to. Thank you for coming, Delshot. Hello, Boss Bell. Good evening. Kamusta na si Mami D? Di ko pipisitahan yung channel mo, Tita Atienza. Sorry. Delshot, puntahan ko mamaya channel mo. Tatapusin ko lang kay Few Wellness Vlog. Hello, Ma'am Jean. Thank you sa paharang. Thank you so much. Thank you so much sa pagbisita. Di pa nakauwi sila ni Boss Bell, Ma'am Jen. Kamusta si Mami D? Bawal dito sa live magsabi ng bad words. Huwag mong ulitin yan ha, Tita Atienza. I'm sorry. Di ko bisitahan yung channel mo. Ano lang ito, lapagan dikitan lang dito. Huwag magsabi ng bad words. Kung gusto mo i-promote ko yung mo, channel mo, huwag mong ulitin yan.
Delsud, may channel ka ba? Bakit hindi ko makita? Blue. Hindi ko siya hindi ko makita ang hindi ko makita channel ni Delsud. Ay, bye-bye. Bye-bye, Delsud. Thank you for coming. Tamsak dan. Hello, ma'am. It's me, Rakitera. Good evening. Wala siya siguro channel. Mag-play ako kay Boss Bell ngayon. Bell, now playing. Ay, may harang agad. May harang agad, Boss Bell. I-half ko lang. Halfway ko lang, boss. Then, dito sa laptop, si Ma'am Jen at saka si Ma'am Lynn. Red lips, Ma'am Gina. Wow! Harang agad, Ma'am Jean.
Naman tumok sa nilabans, no? Mag-an. Mom, it's me, Rakitera. Mom Jean Channel. Teddy Bear. Good evening po sa lahat. Salamat sa pagbisita. Kasi dito si Panoy kay hindi matas ko ang area. Ayoko dito sa city. Simply Girl. Jen supporter. Thank you. Hello, Kitty Lovers. BB Channel. Thank you so much. Hope Vlogs. Ma'am Rakiteram Disdak. Thank you. I'm sure busy si Ma'am Lynn. Kumakain si Ma'am Lynn dinner. Ano ulam mo, Ma'am Lynn? Nag-noodles. Ha? Noodles ka lang, Ma'am Lynn? Hindi ka kumain ng rice?
Maganda dyan yung noodles, Ma'am Lynn, kasi wala nang mga sing, di ba? Yung noodles nila, ano na, templado na. Hindi katulad dito sa atin na mayroong dalawang sachet, yung powder at saka yung seasoning. Sorry. Diyan, di ba, ano na, templado na. Lagyan mo na lang ng mainit na tubig. Ha? Pati din sa kanila, Ma'am Lynn? Noodles din? Diyos kumiyo. Pero yung noodles, di ba, may mga veggies. Nilagyan ng mga veggies. At saka mayroon toppings ng mga may mga seafoods. Oh, instant noodles. Nag-diet tapos noodles? 'Di ba? Masama 'yan kapag gabi na kumakain ka ng noodles. Kasi matagal ma-digest. Matagal matunaw 'yan, Ma'am Lynn. Okay, may beef balls at saka gulay. Alam mo, Ma'am Lynn, may story ako ha. Nung kasi 5 months na wala akong sweldo. Kasi na process pa yung payroll ko nung una kong pumasok sa government. Pero buo mo makuha yung 5 months. January ako nag-take out. Then May na ako naswelduhan. So 5 months naka-checky. Nakuha ko yung 5 months na sweldo ko October na. Pero nag-start yung salary ko June. Gabi-gabi, Ma'am Lynn, ang kinakain ko lang noodles na nilagyan. Bumili lang ako ng chicken joy, tapos repolyo o cabbage. Yan lang. Yan na ang toppings ko sa noodles. Nakasurvive. May pinabayaran pa akong boarding house. Naku, iba man sa kanila. Di naman yung instant. Yun masama. Oh, iba kasi yung timpla. Kasi mahilig sila sa noodles. Dito sa atin, mapait. Maraming asin. Kaya kung sano-sano na lang kami makita ay isang noodles. At pansit canton. Oh, nakapack kasi yung seasoning. Ang ang diskarte ko lang noon, yung yung maliit lang na sachet, hindi ko inuubos yan. Yung may sabor lang. Tsaka, nilagyan ko rin ng noodles na, ng chicken cube na chicken. Chicken cube na chicken. Chicken cube. Yun lang. Chicken cube na. Oh, sutanghon. Masarap yung satanghon na vermicelli, Ma'am Lynn. Yan ang ginagamit ko kapag
nung nagluto ako ng chicken sotanghon nung last month, yung ginamit ko, ano, vermicelli, sarap. Aba, ang daming harang ni Ma'am Lina, ni Ma'am Gina. Pagkatapos nito, Ma'am Lynn, kay Ma'am Jean, ikaw na sunod. Tapos, ang pinaka-last ko, si Boss G, kasi tuloy-tuloy na yan hanggang magdamag. Ano? Chicken cube na beef. Nga eh. Kasi ano, ano gani inang tawag bala na joke na makuha gidya madakpan gidya sa imo yang panghambal ang kisa bala mag-isip maghambal ka bala do hindi mo bala anay ginapensar nagagwa lang sa imo nga baba mali na gali na realize mo mali gali ay mo hambal. Sorry, erase. May sa una house, sa elementary. Sa Changi, bakal ko, Colgate, pero iba ang sa isip niya. Tagaan siya Colgate, hindi. Colgate, close up, galing namin niya. Barato man close up. Sadyas ang una sa elementary. Kung ano lang ang ara, wala gid kita ya gadiman. Wala kami gadiman. Kung ano lang ang ara sa lamesa, pursubong ang mga kabataan gadiman. Mareklamo. Hindi magkaon gulay, lagi karne. Oo. Gani, Ma'am Lynn. Ay nako, buhay. Oh, nandun ako sa una. Bakal Colgate, anay ginatagaan Colgate, close up, gali ang namin. Siyempre, mga inosente dite. Sa una, nakatsinelas lang. Ano pa? Nautod pa, ginaputangan lang sang sibit. Kilala ka sibit, Ma'am Lynn? Tawag sa inyo sa Leyte, Ma'am Lynn, sibit man. Ano ganing sibit sa Tagalog pa? Nakalakat lang sa eskwelahan, nakatsinelas, okay lang. Ay, ano ganing tawag man? Mabutod ng tsinelas, wala man sa maibakal, kay pigado man. Sibit na, sibit, ginasibtan lang ang tsinelas. Lakat sa eskwelahan. Pero subong ang mga kabataan, hindi maglakat sa school kung naka-tsinelas, dapat naka-shoes. Kaya hindi man pagpasudlon sa school kung naka-tsinelas. Yung tsinelas na Spartan pa na sang una. Kinatalian lang, may sipit na siya tawag ng kung mahukas ba lang imo nga button sang imo nga palda, amo na ginabutangan sa sibit. Hindi ko Ma'am Lynn, kung ano sa Tagalog ang sibit. Comment down below sa nakabalo. Ay, kapigado gisang una pero mo na
ano gid nagpaninguha gid para lang maihahon sa kahirapan. Tapos Ma'am Lynn, hindi ka ani magtulog kung nagkaon ka noodles. Ano ka anay, mga 2 to 3 hours. Ano mo siya, i-walking mo da sa anay. Siguro tapos mo kaon, no, bira-bira ka naman trabaho, no? Ma'am Lynn, no? Ay, kawawa ka naman, Ma'am Lynn. Tapos, no need na. Hey, tapos kain, linis, kusina, linis naman ng CR. Araw-araw ba yan, Ma'am Lynn? Yung naglilinis ka ng CR? Sinong CR yan? Kay boss mo? Ah, pila lang ka oras imo tulog? Siguro mas malawig pang trabaho mo sa oras ang pagpahinga ay no? Namiss ko gani mag noodles mo. Sa umaga, 2 CR. Diyos ko, araw-araw kuskus pigos si Ma'am Lynn. Dapat every other day lang, Ma'am Lynn. Grabe naman. Kakapagod naman yan, Ma'am Lynn. Mm. Ay, nako. Dapat sana tatlo kayong mag-ano dyan, Ma'am Lynn eh. Tatlo kayong katulong. Nakapagod naman, Ma'am Lynn, no? Mm. Ilang oras lang ba, Ma'am Lynn, ang tulog mo? 6 videos, Ma'am Jean. Merienda na masarap at healthy pa. Saging saba, gawin natin maruya.
Ay nako, kuripot talaga yung amo mo. Daming trabaho, tapos liit lang ng sahod. Ay nako, nako. Huwag ka nang magrekomenda dyan. Pag uwi mo, huwag ka nang magrekomenda. Kasi nakakapagod yung family na yan. Ay, 6 hours lang. Ay nako, masakit yan sa likod, Ma'am Lynn. Kulang ka sa tulog, tapos ang dami mo pang trabaho. Hindi pa, kulang-kulang pa yung nutrients sa katawan mo. Yung kinakain mo, okay lang yan kung dami kang kinakain. Masarap naman. Nako, grabe naman. Ay, uwi nga kapatid ko. Gusto nila yung isang kapatid ko kasi ayaw na ay, ano na ba? Naka 2 years na yung kapatid mo doon sa kabila, Ma'am Lynn? Yun ba yung kapatid mo na sumahod na sa YT? Yun ang sa kabila? Huwag mo nang irekomenda yung mga kapatid mo doon. Kasi pareha lang naman yung yung pagtrato ba na daming trabaho, tapos maliit lang yung sahod. Okay sana kung malaki. Okay, next year sa Oo. Tapos mag-apply na siya uli sa ibang naman, ibang maganda siguro, Ma'am Lynn, sa no, kung Dubai, tapos Dubai, mag-cross country siya sa Canada. Hipag mo pala yung nakasahod na sa YT. Hindi na. Ay nako. Good luck na lang sa mga sa mga ipalit nila dyan. Good luck na lang. Kasi nakakapagod, Ma'am Lenny, no? Dapat times 2 na dapat yung sahod kasi isa lang siya. Ikaw din, ikaw dapat times 2 din sahod mo. Ay, wow! Ay, before pala siya pumunta doon, dyan sa Hong Kong, Ma'am Lynn, sa salon siya. Wow, sikat kay Catherine Bernardo pa yan, pala, salon. O, sa din ba yan? Sa Maynila o sa dyan sa Davao? Yung salon ni Catherine. Grabe si Catherine ngayon at si si Alden. Records breaker. Laki-laki ng nila. Yung kita nila sa movie.
Di mabuti. Doon na lang. Kasi may time pa sila magchika-chika doon ng mga empleyado, kapwa-empleyado. Tapos, ah, yung oras ba, hindi pressured ba? Mas more ang pahinga kesa sa dyan. Okay, sa MOA. So, pwede naman. Pwede siya makabalik. Hindi mabuti, Ma'am Lynn. Mm-mm. Kahit dito na yung ilan na ba yung ano ngayon Maynila? Yung minimum wage. Siguro mga 700 na. Okay na yan. Sa 10 days, may 7K ka. So, mga 14 o kahit na may 18K ka lang sa isang buwan, okay na yan. Palatang-lata yung katawan mo. So, ikaw din, Ma'am Lynn, pag uwi mo, pwede ka natin doon sa kapatid mo dyan sa salon ni Catherine Bernardo. Sa ibang branch ka lang. Huwag nang magpapagod-pagod, Ma'am Lynn, kasi ano na, may edad na tayo. So, bawal ma-stress, bawal mapagod lagi. Ako nga, hindi ko ina-absorb yung mga problema. Ano lang, happy-happy lang lagi. Bawal ang stress. Kahit pressured kami sa opisina, busy lagi. Pero chill-chill lang. Chill-chill. Busy lagi, tapos chill-chill pa. Oo. Sa trabaho lang di siya lola pagod niya araw-araw masahe sa matanda halos araw-araw layas kay lagi laro mahjong. Naglalaro pa pala ng mahjong. Nakakaipon pa nga daw siya dyan kaysa dito kasi lagi naman daw niya tip. Maganda pag may tip. Kahit nasa pagkain mo lang yung tip at saka pamasahe, yung sweldo mo, isave mo na. O meron kang binabayaran monthly na ano mo, or boarding house. Kapadala ka pa ng pera sa pamilya mo. Magpaturo ka kay sister mo, kahit na pang gupit-gupit lang ba, matutunan mo yan, Ma'am Lynn. O di kaya mag-aral ka ng manicure, pedicure, o hair cutting. Yan, ano lang, mga hindi ba mabigat na mga trabaho? Kasi dyan, wala ka ng time magpagwapa ba? Kasi busy ka lagi. Tapos yung Sunday, dapat 24 hours wala ka dyan sa bahay. Kasi day off mo yan eh. Huwag na dapat nila gamitin yung day off mo. Dapat ang gawin mo pag day off mo, Ma'am Lynn, layasan mo, maagang maaga pa, tapos uwi ka, kinabukasan na, matulog ka doon sa mga kaibigan mo, bawi ka ba?
Pinasok ako niyan dati, sa unang salon, pinausukan niya. Receptionist ako doon. Ako, di ako nagtagal. Hinaway ako ng mga nail tech. Ay, malay mo. Iba naman yan eh. Professional naman yung mga nagtatrabaho dyan. Hindi naman siguro. Magka-renderya ako, mga Rose, mag-uwi ko. Ay, dyan ako, Ma'am Lynn. Kasi ako, food lover ako. At saka nanalaytay yung dugo namin from kalulahan, kaluluhan. Ano, maganda, masarap kami magluto. Ako noon, binubuli ako ng ante na hindi ako marunong magluto. Ang tinuturuan niya lagi yung sister ko. Kasi nandyan siya lagi sa bahay. 1 year pa nang nag-aral siya ng college. So ako naman, since pag-graduate ko, trabaho agad. So hindi ako lagi dyan sa bahay. Pinapagalitan ako kasi hindi ka marunong magluto. So nung nag-asawa na ako, syempre, trying hard din ako magluto. So naano ko na yung, depende naman yan sa timpla mo eh. Depende yan sa timpla. Tapos ano na lang, tingin-tingin na lang. Pero yung mga uncle ko, kahit na walang mga ngayon yung mga Nor cubes, noon pa, kahit na bitchin lang, ang sarap. Tapos kasi yung especially yung karne, niluluto sa kahoy ba, Ma'am Lynn? So, ano talaga, ng durog na durog yung karne. Hindi naman na durog ba. Yung luto talaga. Well done talaga yung karne, Ma'am Lynn. Oo. Sarap. At saka, lagi sila gumagamit ni Uncle ng brown sugar. So, no need na maglagay ng mga seasoning. Yung mga Nor cubes na yan, yung ngayon na instant seasoning. Oh, basta may brown sugar. Ano na? Masarap na. Yung lagi yung special menu na niluluto ng lolo at saka maangkol ko, yung estofado. Yon, masarap. Estofado. Ko yung bagoong. Wow. Nagluluto ka ng bagoong, Ma'am Lynn. Oo, sabi nila. Masarap daw magluto ang Ilonggo. Oo. Kahit na siguro, kahit na sa bahay. Kasi, first mo, kapag mayroon ka ng family, lagi dapat marunong kang magluto. Ako, pinaka-hate ko, Ma'am Lynn, maglaba. Pinaka-hate ko. Palutuin mo lang ako, wag mo lang ako wag mo lang akong hindi lang ako maglaba. Oo, kinanay ang pagluto. Ang sa kahoy na may pagid kay isang Domingo, naglakad kami sa uma. Kahoy ang gamit. Ay, grabe, gidya ka nami. Gidya kay nagkagwa, gidya balang mantika. Sarili ang mantika. Hindi na kinanglan nga magbutang kaya mantika.
Inanay lang. Kanami bala. Diri sa ano, aside sa butane dito sa loob ng bahay, mayroon akong dalawang kalan. Separate yung para sa uling at para sa kahoy. Mm. Kasi nagluluto kami araw-araw ng pagkain ng aso. So doon na para makasave, nagpaputol ako ng sanga ng mahogany dito sa gilid ng bahay. Tapos pinaano ko sa neighbor namin at saka yun na. Kumbaga singkal ang kahoy kay bilad na bilad sa araw. Nakasave kami kesa mag-uling kami, bili kami ng uling 300 yung isang sako. Tapos hindi pa naluto yung niluluto mo, ano na, abo na. Kasi ang binibenta nila na kahoy na ginagamit pang uling yung Jimelina. Oh. So, yon, nagpaputol ako ng mga sanga ng mahogany dito sa gilid ng bahay. Tanim pa yan ni tatay. So, yun lang ang legacy legacy ni tatay, yung mga puno ng mahogany dito. At saka yung isang puno na marami dito before ako nagpatindog balay, damo kami di puno nga niyog. So para safe nga makapatindog kami balay ginpautod ko. Ang last year yung last isang puno nan paputol ko man kay hadlok man ko magbaskog hangin mamlin. Diba si matumbahan ng akon nga mansyon. Mansyon. Oh, sige Ma'am Lynn. Kung makapuli ka na diri sa Pilipinas, mag-order ako sa imo sang bagoong. I-ano mo na lang, ipadala mo na lang through LBC, hindi naman siguro. I-ano mo na lang siguro balutin ng makapal na karton, lagyan lang ng fragile yung karton para di mabasag. Si Busbel, pag uwi ni Busbel doon sa Samar, pabili din ako ng mga delicacies. Oo, ako din, Ma'am Lynn. Kasi dito ako, business-minded ako nung doon pa ako na-assign sa Iloilo. Nagbebenta ako ng mga frozen foods doon sa subdivision namin. Gumagawa ako ng ice candy. Pinapalako ko sa mga tricycle drivers doon sa village namin. Tapos, doon sa office, may yung brother-in-law ko na nagtatrabaho sa barko. Mayroon din silang supplier dyan sa Maynila na nagbebenta ng mga dishwashing liquid, Ma'am Lynn. So, pinapaano niya na lang sa barko ba? Ginapadala niya lang sa barko. Tapos, mura lang yung isang 1 liter. Mura lang. Tapos yung mga dishwashing powder. Oh no, wala na si Rocky. Gano pa no? Nami ito tani mo. Why, nasa sa Manila. Sa tugboat na siya. Sa tugboat ng brother-in-law ko. Oo. Tapos, ko, doon sa mga office mates ko.
doon ko na nilagay yung mga products ko doon sa cubicle namin sa office. Pag mag-order, mas malapit mas malapit ba na kung dalhin ko pa sa village sa bahay namin. Yung ano ko kasi Ma'am Lynn, yung negosyo ko na dishwashing liquid, ano lang kasi yung mga office mates kong kumukuha. So, madali ko silang masingil ba kesa sa outsider na hindi ko ba sila kilala. Pero mayroon din akong mga customer doon sa village. Good payer naman sila. Good payer naman sila kasi depende naman yan sa area kasi kapag yung mga kumukuha sa iyo volume tapos kailangan na magpa-down ka ba na 50%, tapos yung 50% i-good for 1 month mo, so 1530 yan. So bayad kuha yan. Wag na magpatong-patong yung utang kasi kapag ganyan malulugi ka. So bayadan mo na yung kinuha niya before, tapos bigyan mo naman siya ng stocks pero hindi volume. Pag nakabayad na siya, yan bigay naman. Ay, okay, maganda pala Ma'am Lynn kasi pinasok mo sa marketplace. Anong pangalan ng ano mo Ma'am Lynn? Yung label mo ng bagoong. Kasi kami ngayon hindi kami bumibili ng bagoong. Yung tinatawag mo na bagoong Ma'am Lynn, yung hipon o shrimp na mga maliit, ganyan pang tawag sa inyo, bagoong. Yung sa amin naman dito mga Ilonggo, ang bagoong tawag sa amin ginamos. Yung shrimp na maliliit ba, tapos dalawang klase kasing pag-process niyan. Ang iba, yung tawag sa amin binabayo, bayo ba, may bayuhan. Tapos yung iba, nang gamit yung mga paa, tinatasak-tasak lang nila, nalinas-linas lang. Ganyan din ba sa inyo, Ma'am Lynn? Yung kinamos. Tapos yung tinabal tawag sa amin, yung mga isda na maliliit, yan, tinatabal yan sa amin, tinabal. Kumbaga fermented na isda, yung tawag sa amin tinabal. Sige Ma'am Lynn, ano lang naman kasi Ma'am Lynn ng kung ano ba yung linya mo ba na yan ang gusto-gusto mo, dyan ka expert, dapat yan ang gawin mo negosyo. Saka may idea ka na. Nung dito na ako sa Negros, yung area kasi namin Ma'am Lynn, lagi utang ba, hindi cash. So lugi negosyo, Chinese. So
So wala na ako din nag-business. Yung tindahan ko sa harap ng bahay, pina-close ko na. Kasi lagi utang. Utang, wala bayad. Lugi tindahan. Cash imo grocery. Pag abot diri sa Changi, utang. Utang nami bayad. Lipat-lipat. Ay nako. Ay, tapos na pala ako kay Boss G. May harang naman si Ma'am Jean. Ika-12 na video si Ma'am Jean. Ito na 12 out of 12 Boss B tapos nako play sa'yo si Ma'am Raketerang Bisdak. Ma'am Lynn, now playing. Nagkuskus na ng CR si Ma'am Lynn. La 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 la. Hi Ma'am. Hi Ma'am Susana, Marie June. Thank you so much. Ma'am, nagpi-play pa ako ngayon, Ma'am ha. After this, bisitahan ko yung channel mo, Ma'am Susana. Yung shrimp uyap sa amin. Uyap. Hipon. Ang hipon, uyap sa inyo. Okay. Taba ng baboy. Oo, iba-iba naman abi Ma'am Lynn nga pagluto. Pabuong. Tapos may gata. Ma'am Lynn, masarap pag may gata, yung hipon na nilagyan ng taba ng baboy, tapos may gata, tapos lagyan mo ng sili. Ay nako. Rice pa more. Taob ang kaldero. Uyap gali na sa ila tawag ang hipon pa sa Leyte.
Uyap sa amin ang bugoong yung isda ginamos. Tinabal na tawag sa amon diri Ma'am Lynn ang isda nga gingamos. Tinabal na siya. Tinabal sa amin yung isda na inas. Pariha lang sa amon diri, tinabal. Kaso Ma'am Lynn, ang tinabal na isda, ay, hindi ko na matandaan kung sang ano pa nga tuig ako nagkaon sina. Kay grabing asin, titaas daan ko yurik. Amo na nga kung san ulang gid kami makita na, hindi ko siya na-miss. Hindi ko na-miss ang tinabal. Nung maliliit pa kami, nung elementary pa kami, bagong harvest ng saging, tapos nilaga lang, tapos isuso lang namon, idip lang namon sa tinabal. Ay, heaven na sa amin yan, Ma'am Lynn. Pa-order, homemade, chicharon baboy, bagoong alamang, lumpia. Wow! Pork, chicken, at seafood. Chicken fillet. Wow! Favorites ko na iya, Ma'am Lynn. Favorites ko na. Ang lumpia Shanghai, 3 flavors. Wow! Logi, gusto, Bombay, utang, lipay-lipay, bayad, likay-likay. Tuod na, Ma'am Lynn. Ang sa amo naman diri Ma'am Lynn, bayad lipay-lipay, ng utang lipay-lipay, bayad dugay-dugay. Sa inyo utang lipay-lipay, bayad likay-likay. Ay nako, nga mga pala utang. Amo na nga hindi ko gid siya na-miss ang tinabal, Ma'am Lynn. Kay grabe gid siyang asin. Fermented na isda. Six out of 16, Ma'am Lynn. Pagkatapos si Boss G para tuloy-tuloy na. Ang daming harang ni Ma'am Jean. 10 out of 20. Oo ba? Hindi Sige, padalhan mo ako, Ma'am Lynn, tapos bayadan kita. Ako din, magpadala din ako sa inyo. Sana magkita tayong 4. Ma'am Lynn, Ay, 5 pala. Pa pala. 6 na pala. Si Sir Tams at saka si Boss G. Sana may lang tayo, may lugar lang tayo na doon tayo magkita-kita.
sa Baguio. Ang layo. Sana soon magkita tayong anim. Tapos, pag magkita-kita tayo, may bit-bit isa-isa kung ano yung delicacy sa lugar ninyo. Sa amin dito, bayi-bayi ang tawag sa pilit na giniling ba, tapos iba binabayo nila, nilagyan ng yang corn, yang coconut, tapos brown sugar, bayi-bayi. Yung bayi-bayi namin dito nakarating na sa ibang bansa. Ang durian, bawal isakay sa sa eroplano kasi mabaho. Pwede rin naman ilagay lang sa sa Tupperware. Yung na, kunin mo lang siya sa niya, sa yung laman niya na kunin mo at ilagay lang sa Tupperware at balutan ng daming scotch ng packing tape para hindi siya mabaho. Oh, biyahe lahat. Saan yung venue natin? Dapat isa-isa tayo may bit-bit. Ako, I'm sure bayi-bayi. Bayi-bayi ang dalhin ko. Tsaka yung kalamay-hati. Sa bao. Yan. Kasi tatagal yan ng kahit isang buwan. Pero yung buko pie at saka egg pie, hindi yan kasi mainit. Dapat na lagay mo yan sa ilang sa ref. Ilagay mo sa ref. Mainit. Mapanis yan. So, dito sa amin, yung kasi doon sa amin sa San Enrique, yon ang pinaka best seller doon, yung delicacies na buko pie, egg pie, mayroon din durian pie. Dito sa amin sa lugar namin, sa baryo namin, yan, bayi-bayi, kalamay-hati, sarap, daming gata. Oo, ilagay lang sa Tupperware at balutan ng packing tape. Hindi na yan ng baho. Hindi na yan maghasik ng lagim. Kahit na doon sila sa sa ibang bansa, meron din silang dala-dalang daing, ginamos, tinabal, yan ba? Yan ang na-miss ng mga OFW natin. Ako kahit napakainin mo ako, Ma'am Lynn, ng araw-araw ng laswa, okay na yan sa akin. Hindi naman ako demanding. Kasi galing naman ako sa hirap. So, kahit na yan lang, laswa, basta lang may okra, saluyot, okay na ako dyan. Lagyan mo lang ng hipon, okay na ako dyan. Happy na ng bitok ko. Happy ng bitok.
Wow, paborito mo pala. Oo, dalhan kita. Egg pie. Pero hindi yan pwede ipadala through ano, dapat i-carry, hand carry yan. Yung egg pie at buko pie. Okay. Yung paborito mo, egg pie, buko pie, si Ma'am Jean, yung paborito niya, ginataang langka. Ginataang langka kay Ma'am Jean. Kay Boss B kaya, ano yung favorite niya? Ano kayang paborito ni Boss B? Lahat naman paborito ni Boss B. Kaya tumataba si Boss B. Hi, Boss B! Kamusta si Mami D? Di pa nakauwi si Mami D. Pag may magbakasyon dito, tuyo at kinamos, lagi request. Oh, yan talaga. Signature dish yan ng mga Pinoy. Tuyo at saka ginamos. Yan lagi. Yan lagi ang hinahanap. Parehas yung paborito nila ni Sir Tams at saka ni Boss B. Magandang chicks. Ay nako, pagkain na lang. Yung mga chicks na yan, sakit sa ulo yan. At saka, ano yan, ng malaki ang financing ba? Ay, nako. Mauubos yung pera nyo dyan. Kaya, pagkain na lang, pwede. Boss B, hi! Sir Tams, tulog na Sir Tams. Ang ako, nga kababayan ng Ilonggo. Tulog na siguro. Ay, nako, Ma'am Lynn. Siguro, Ma'am Lynn, kung magkita na, siguro kita, Ma'am Lynn, mas ikaw ang pinaka more talks. Ako, Ma'am Lynn, sabi mo sa totoo lang. Sang wala pa ako nag-YT, wala pa ako yung nag-start sa YT, hipos-hipos lang ko, ka-notice man na ka mo, diba? Nga lagi lang kuya nakatambay kaya ang una-una nahuya ko ya maghambal sang Tagalog kaya hindi ako ya fluent pang Tagalog mahalata mo yang Ilongga ko halata yang Ilonggo ako amo na ay basi bilakadlawan ako pero sa kalaunan nasanay na so ano na lang mix na lang Tagalog Ilonggo di na yan para lang magkaintindihan na iba. Hindi naman. Hindi ba? More talks ka, hindi naman ay gawin ka naming clown, no? Ang siguro ikaw yung entertainer namin. Oh. Kasi ano ka, spontaneous pag yung salita mo. Mm. Ako silent ako nung ngayon lang ako nagkaganito. Kahit nasa opisina, seryoso talaga ako before nung kasi doon sa regional office kasi marami kaming mga bossing doon. Ano kami, silent kami. Formal ba? Very formal ba? Pero nung dito na ako na-assign sa Negros, medyo, ano na ako, medyo rascal. Rascal na kasi syempre iba na yung mga, ano mo ba, mga, iba abi
ang imo nga life dito kung dito ka sa regional office medyo tihin-tihin ka kumbaga dito kadamo mga kabosing. Pero nang diri na ako sa province, medyo rashkal na ang mga panghulag-hulag. So nagsabay ako. Hindi na ako balat sibuyas. Kasi ang tawag sa akin, balat sibuyas kasi sensitive talaga ako noon nung nasa regional office ako. Seryoso ako, mamlin. Pero nung dito na ako sa Negros, mga ano na, mga mga palabiro na yung mga kasamahan. So na sumabay ako sa kanila. Oo nga, Ma'am Lynn. Na-notice ko pala ano ka. Maingay ka. Ay, hindi. Pala istorya ka ba? Ay, sorry. Katulad ako tutunlan eh. Pala istorya ka. Ma'am Jean, 12 out of 20. Dito na ako kay Boss B. Ay, Boss B. Sorry. Boss G. Boss G. Daw ubuhon ako, Ma'am Lynn, ah. Kulang ako sa tulog. Alas 12 na ako natulog kagabi. Tapos, ng umaga, pagising ko, brown out. Dapat, ikaw yung ano namin, yung nasa gitna. Palibot tayo, 6. 5 kaming nakalibot sa'yo. Nakapalibot sa'yo para masaya. Ikaw yung storyteller namin. Pero ang tanong, kailan? Kailan kaya yan? Ay, teka ha. Hindi ko na-off ang kay Ma'am Jean. Namatugin ako baan ako sa mga mensahe, Kay man, hindi bala final ang ilang lain-lain para may ila desisyon. Te, imagine bala naka-prepare na kami sang 2024. Tapos hindi man lang dali. Imagine, te, what if ang sa CPS by amo-damo gina sila ya folders ya. Te, amo na kon nga why sila dayon especially ang taga Silay. Why sila ka-comply sa atong rush? Ay, grabe ng presyon nila mo. Tapos, ang ding gali hindi malang gali madala sa validation. Ang efforts bala wala ginila pala gina paminsar na tanan bala ng abudlay. Ay, tel ka. Off ko anay.
Ay, oo, Ma'am Lynn. Amo na kun nga kainaaga pala, Ma'am Lynn. Adlaw na ko bala nag-join sa iya ni Boss G. Kay adlaw na nagisiga ang kuryente, ang suga. Pero di na din niya brown out sa amon. Deadline pa ba ikaina sang kuryente, no bayad kuryente. Kabayad ka gina. Pila ay. Ikaw, ito? Huwag tao, din. Bayad, hindi ka po ba? Ah? Okay, last. Hindi bayad yung banda po na bilat. Ano oras? Ano bayad yun na? Nalangan silid lang may tao. Di kay naanad, ang tao nga 28 by 27, 28. Subong na sila gani, nagpa-due date 29. Bilat na bulan. Mm-mm. Ay, pupod na lang puro sa Twingo ng nakakay. Para yung ko eh. Sino? Twingo lang nakak. Domingo Malakat, sino? Yung tatlo eh. Nga, Domingo sila malakataw. Mga pinaka-off sila mo. Kasi lunes balik ko. Kapit ko gagawin sa uwan. Para libre. Tinakwa na nila ilang allowance. Abuas. Diba? Sila yung kakambiwan. Boss, grabe sila ya. Kami ya, wala pag-ijaya ka ano-ano ya. Mangkot yung mabirmahan ko. Tiki na to, mga tiki na. Birmanya. Ay, may validation kami. Ang schedule namon sa Thursday, 5. Pero 4 pa lang, Wednesday, mag-travel na kami pa Iloilo. So, hindi ako ka-join sa live. Na lang ako, mag-play all na lang ako. Kung makatimprano pa kami tapos validation sa 5, sa gabi, siguro matulog pa kami dito sa Iloilo. Pagka 6, may pa kami, may closing pa kami. So, depende basta makaplay gid ako pag may time na ko, Ma'am Lynn, ha, sa inyo ha. Dalon ko man akon nga laptop. Pala, hindi pwede sa venue ang gadget. Ay, sige Ma'am Lynn. Oo, sige. Ma-play ako kay Boss G. Sige Ma'am Lynn, thank you. Time check, 9:46 in the evening. Ganyan din lately. Rose on and off kuryente ang dating sa bill ang taas. Amo ni ang husband ni Ma'am Lynn, no? Taga Leyte. Tingin pa sulod na siya namon sa group para nga matamat na ka 645 subscribers na nga ni si Boss G. Okay. Mukbang man kaon, tapos kung anong mga aktibidades. Kay para pagpuli ni Ma'am Lynn next year, o at least may tutukan na nila nga duwa. Tutukan nila ila duwa nga YouTube channel. Tapos ma-business man sila ni Ma'am Lynn. Luto-luto sila. Si Ma'am Lynn nag-live na sa iya dito sa Hong Kong. Grabe gani siya lang balay sa timbang sa balay. Tapos sa limitado pang iya pagkaon.
Aga itlog lang. Di, may resistance ka na. Pero, mama kay mamling. Pero sige lang ah. Dali naman lang. Uli naman si mamling. Sugba ko na rin ito spiya. Hmm? Sugba. Before ko magluto. Ito yung ulo mo. Kahoy eh. May uling ko mabili. Kahoy. Igin pa. Ano pa ng kahoy? Igin pa. Ulan na eh. Igin pa. Pa baga. Iya, balasang tulit ako man. Limal sila malakat pa ila kwarta 100. Ako pa budget nila bilin. Mo ginaiya kung di bala may utilize bala. Amon niya, ginasunod lang. Manugwas, no? Napakaon saya. Oo nami, kaon. Hindi, yan lugo na nalugaw. Ate, halo lang tos kanoon mo. Yan, ito na rin. Tanas sarap. Luguan. Tabuni lang. Naka-plastic to yan. Tabuni lang. Plastic. Tamo to ginailag na. No? Sorry, plastic. Tinae nga gin ano. Itong baturan, no? Ha? Itong baturan nila. Tarahe. Nami ginablaze body, duway lang din siya. Kabuot nga pagkaido. Tindo, pabla siyaw. Sila na gani, gano'n nga, boys, sa paligo. Pero ka ba, hindi, sa yabaw, bala. Ano man si Sky? Di kay why sila yatinlo, ilay, ang natulugan mo. Amo na nga, dire na lang na gani, si Tokyo, kay titinlo, na minto, dito, ya, galuko, sa duta, ya. Amo pa na nga ga katol-katol sa dito way na sa gani gabaw o buwas priyan ko naman na mainit buwas si paliguon ko na hindi sa palapit kay da sa ako kaya biya guro paliguan sa
Gano'n rin pares mo inasudan mo. Napupulot piso. Titing ka rin yata. Kapag Sinay. Paambot sila yan. Sumusinat nila paambot yan. Ano yung sudan? Kaswa. Ang gamit ng naglinis yan. Makandutan. Naglinis yan. Tingin siya rin sa Lunes ang sudan mo. Para sa dugo. Baboy mo na dugo. Parehas mo na lang. Te, namin matukay na. Ah, Tulog. Basa. damo siguro yan. Butter. Tao. Wala. Ano yun? Ah, Tutulog na to mo lang. Kita na yung may pangka. ayun no, sakyan lalo no. Yung share nice. Paig siya naman niya. Pwede ito walo na tao sulod yun. May unang Domingo na malakat. Tapos panyagan. Tamingin na. Dito lang ko puli sa gimbal. Kagapit lang ko magpuli. Tuloy ako lang si Italy ni pwede ulit. Dito ko puli. Tapos nakulas to. Papuli na. Maluro na ko lang. Sa Lunes? Di, okay lang. Aduti. Nutit na ko lang na hospital. Nutit sila. Saan ako tuliaw? Hindi ko nala si Robles sa iya di utes talo siya lisensyado sa Domingo. Parking ba sila ulat sila ka na. Kanya nga rin yung nakako. Si Robles mo nakatawa. Iya di utek. Iya mismo Domingo niya utek. Napanugin siya nga yung hapit ko yung letter. Anak ganito na no. Impaw. Hindi na diba? Ano na diba sa Diyos din eh. Tapos na ito yan. Apa ito. Kita na yung Diyos din. Mismo na Domingo. Hindi sa Domingo. Lunes po sa Martes, Merkulis, Bibis, kay Pero tatayaw nga sa ospital. Tatayaw sa ospital. kaya pa nga nagumangkot wala pa. Ano sa kanila? Kumain ko naman pulang na dito si Piparta. Diyan ako lang. Wala ito po lang. Tagalit ako sa lulo. Ilagay mo lang jack. Login mo nuwan niya. Kaya isa ko. Tao ko. Pero mga atis ng bas. Pero login mo nuwan. Mas manuwan na ni Jack sa sipit. Kaya mas mga. May ilang ito pa na eh. Teka ba daw si Arisaw? Nano ko ng patyagyaw? Sa din sa uma. Iway sa maintenance mo.
Bila sila malakad. Ayan, bota mo na. Kaya kita nagla kami plano-plano. Bala. Rawas na mo. Wala kang... Pagkakuha na. Tapos. Ayan, bala. Dugay, patukan ni Jen. Malanya din yung best niya. Tungay na eh. Pag may pinaprasyon dito po. Para natin, why talaga yung budget. Dapat na 5 milya sa man ka di saya. Ay, ligado. 5 milya man. At ni Sir Former naman. Hindi ko na kumuhan. Hindi ko na balik pa siya. Mahal pulis iya pulis itu pulis station itu pun ini kan Holiday was. Hello, Ma'am Lee. Ay, Ma'am Jean. Hmm, 10 o'clock na. Mag-off na ako, Ma'am Jean. Pusbel. Ma'am Lynn. Sir Tams, thank you so much. Bye-bye po.